Madudyo na ito iyutibo, isang masikhay at mapagpalayang araw po sa ating lahat. Ang mahabang panahon ng pagkakapailalim ng bansa sa iba't ibang mananakop ay may tuwirang epekto sa kasalang pangwika at pangkultura sa kasalukuyang panahon sa bansang Pilipinas. Ang ginawang pamamaliit ng Espanya, ng Estados Unidos at Japan sa mga kapwa Pilipino natin noon sa kani-kanilang yugto ng pananakop sa bansa ay nagbunga ng mga sumusunod na epekto. Una, pagyakap sa kultura o kalinangang banyaga sa hangaring makapantay sa kultura at estado ng mga mananakop o convergence. Ikalawa, pagkiling o mas pinaigting na pagpapahalaga sa sariling kultura at kalinangan upang maipagmalaki sa harap ng mga naghaharing uring mananakop ang sariling kaakuan o identidad ng sinakop o divergence. Ang katotohanang isa ang bansang Pilipinas sa pangunahing tagapagtangkilik ng mga produktong pampaputi ay patunay ng patuloy na pamamayagpag ng imperialismong kultural sa bansa. Ano pat ang Doña Victorina Syndrome? Hango ito sa popular na karakter ni Doña Victorina, isang purong Pilipina, ngunit kaniyang ikinukubli ang kaniyang pagka-Pilipino at pilit na niyayakap ang pagiging Kastila sapagkat kaniyang ikinahiya ang tunay niyang pagkatao bilang Pilipina, ay malimit na halimbawa ni Dr. Felipe de Leon, dating tagapangulo ng NCEA upang ipakita ang matinding obsesyon nating mga Pilipino sa pamantayang kanluranin na malinaw na halimbawa ng cultural convergence. Baka sa ating kultura, ang kulturang kanluranin maging sa kasalukuyang panahon. Laganap ang stereotyping sa pang-araw-araw na pamumuhay nating mga Pilipino, partikular na ang diskriminasyon sa paraan ng pananalita ng ating mga kababayang iba ang saltik ng tila kumpara sa mga taga-sentro. Paulit-ulit ang tahasang pagkutya sa tuno o punto ng pagsasalita ng mga taga-Visayas at Mindanao. Lutang na lutang maging sa pinilakang tabing, ang stereotyping pagdating sa pagpili ng mga karakter na kadalasang kasambahay o sidekick ng mga bida na ang palagiang identifying mark ay ang pagkakaroon ng tuno o puntong Bisaya. Ang tema ng buwan ng wika sa taong ito ay pagsasadampana sa dignidad ng mga katutubong wika at sa kultura ng mga komunidad na nagmamay-ari nito. Ang wika at kultura ay sadyang nakabuhol sa isa't isa at hindi mapaghiwalay kailanman. Ayon pa kay Zeus F. Salazar taong 1996, kung ang kultura ay ang kabuuan ng isip, damdamin, gawi, kalaman at karanasan na nagtatakda ng maangking kakanyahan ng isang kalipunan ng mga tao, ang wika ay hindi lamang daluyan, kundi higit pa rito, tagapagpahayag ito at impukan-pukanan ng alimang kultura. Walang kultura ang hindi dala ng isang wika na bilang saligan at kaluluwa ay siyang bumubuo, humuhubog at nagbibigay diwa sa kulturang ito. Ang dekolonisasyon ay pagwawaksi ng pagtatangi o diskriminasyon pang wika at pangkultura sa bansa. Isinisigaw nito ang katotohanang ang mga karunungang bayan at purma ng sining sa bawat sulok ng kapuluan ay karapat-dapat sa respeto, pagkilala at pagtangkilik na ibinibigay ng madla sa kulturang popular. Sa kasalukuyan, kailangang maisalin sa wikang pambansa ang mga karunungang bayan upang mabigyan ng pambansang paghalang. Ayon pa kay Salvacion L. Cabau-Cabau Demi, 2004, kapag naisalin ang mga autentikong panitikan, magagamit itong mabisang lungsaran sa pagtuturo ng mga aralin sa Filipino. Ang wikang katutubo ay pagkakakilala natin. Ang wikang katutubo rin
ayaman ng ating kultura at kaluluwa ng mga katutubong Filipino at ng mga lahing Filipino. Ang paglalaho nito ay may tuturing na paglalaho ng isang malaking bahagi ng kultura. Filipino, Tagalog, Ilocano, Waray-Waray, Pangasinan, Kapampangan, Bicolano at iba pa, wika natin ito, paunlarin natin ito, ikaw ako para sa isang bansang Pilipinas. Sa puntong ito, mga minamahal kong mga magulang, kung nais ninyo magtagumpay ang inyong mga anak sa buhay, huwag kalimutan ang inyong katutubong wika. Ang pagbigkas ng katutubong wika sa inyong mga tahanan ay mahalaga para sa inyong mga anak. Ang kaalaman at paggamit ng mga bata ng katutubong wika ay makatutulong para sa kasiguruan at pagpapahalaga sa sariling pagkatao, pag-unawa ng ugat at sariling pamana. Ang kaalaman at paggamit ng katutubong wika ay makatutulong sa pagpapanatili ng pakikipag-usap sa mga magulang, lolo, lola at mga kamag-anak. Ang mga batang marunong gumamit ng katutubong wika ay natututo ng mga kaugaliang pangrelihiyon, nagkakaroon ng karagdagang katutubong wika. Sila ay naging magaling sa pagsusulit sa paaralan, natututo kaagad magbasa, magbilang, magkaroon ng matibay na kasanayan sa pagbasa at maging sa pagsusulat. Himukin natin ang ating mga anak na gamitin ang wikang sariling atin sa ating kanya-kanyang tahanan. Bigyan ng pagkakataon na makipag-usap tayo sa ating mga anak gamit ang ating katutubong wika. Hindi maguguluhan ang mga bata kung gagamit ng dalawang wika. Ang paghahalo ng iba't ibang wika ay pangkaraniwan sa mga bilingual. Ito ay tanda ng kadalabhusaan sa dalawang uri ng wika at hindi tanda ng pagkalito sa wika. Bihira na maging pantay ang dalawang wika. Habang nag-aaral ng Ingles ang inyong mga anak, maaring mangibabaw dito ang Ingles dahil sa pagiging impluensya nito sa kanila. Kaya, para mapanatili natin ang ating wikang katutubo, laging kumanta at magbasa ng mga libro sa katutubong wika. Isama ang ating mga anak sa pakikipagkahalubilo sa mga kapwa natin katutubo. Bumuo ng grupo ng mga bata na kalaro at kasabay ang kanilang pamilya para ibahagi ang parihong katutubong wika. Gawing parte ng pamumuhay ng pamilya ang pag-aaral ng katutubong wika. Ang mga bata ay dumalo halimbawa sa klase habang ang mga magulang naman ay sumasali sa grupo ng mga magulang kung saan ibinibida at ginagamit ang katutubong wika. Ang pakikibilang sa mga kabataan ay magpapatunay na ang katutubong wika ay mahalaga pa rin hanggang sa kasalukuyang panahon. Ito po si Ginoong Joel P. Plaza, Proud Manubo, Master Teacher 1, sa Araling Panlipunan ng Agusan del Sur National High School, Bayan ng San Francisco, Lalawigan ng Agusan del Sur, na nagsasabing, sariling wika ay gamitin, paunlarin at palaganapin upang sariling identidad ay manatili sa atin. Mabuhay po ang wikang Filipino!